Ano pala ako ngayon sa bus station. Papunta na ako ng school. Good morning! Happy Thursday! Ayun, so hindi ko na kayo na-update. Pero parang parating na yung bus ko. Hindi. Bitrib part. Bitrib Charles. Hindi ko sure kung dumaan na ba yung bus ko or hindi pa. Kasi Bitrib parts to. I don't know. Charot. Nakaharap ako sa mismong araw, oh. My God. Sayang yung pulbo. Charot. Pero late na. Parang 7 ano na. 8:07 na. Nalilate naman kasi talaga yung bus. Pag ganyan, hindi maglakad na lang ako. Malapit na mga school. Init kayo guys, yun na nyo. See you na lang mamaya. Ang init! Check ko sa app. Ayan ang bus ko guys, parating na. Check ko sa app, hindi pa siya dumadating. Hindi pa siya dumadaan. So, yes. See you later. Hi guys! Sa bahay na pala ako. Charot. At, ang init talaga. Sobrang init. At ako ay nag-ano ako ng french fries. Gusto kong kumain ng french fries. May french fries dito sa bahay. Anyway, kanina, pakita ko pala sa inyo. May nabili ako sa, pumunta kami, after na klase namin, nagyaya yung aking, yung aking Polish classmate na sabi namin, tingin-tingin muna tayo. Sabi niya gano'n. Sabi ko, sige. Tapos sama ako sa mama ko. Sabi niya, gusto ko muna to sa Turkish store. Sabi ko, sige. Tapos nakabili siya ng mga kailangan niyang bilhin. Tapos ang nakita ko, guys, nakita akong Nestle. Ayan. Condensed milk. Tapos ito naman ay Zani cream or the all-purpose cream. Parang, cream to eh. Ayan o. Ganyan. Yung parang all-purpose cream ng Nestle. Ito nabili ko. Sobrang mahal ito guys. 350. Ito naman ay 150. So, dahil doon sa Turkish store ay kailangan ay tawag ito, 10 euro maximum para card, para use sa card. Kasi wala nga akong cash. Hindi kami mahilig sa cash. Ganyan, card yung meron ako. So, yun. Tapos, ayun nga. So, yung Polish classmate ko ang nagbayad dito. That's life. Baka naman. Charot. Kasi nga, wala akong cash. So, yung Polish ko nagbayad. Tapos sabi niya, sige, bayaran mo na lang ako sa Monday. So anyway, Thursday pala ngayon. Pero bakit Monday? Dahil wala kami pasok bukas. Oh my God. Charot. Akalain mo yung 3 araw, sa isang linggo, isang beses lang ang pasok namin. Kasi nga, yung 3 days, Monday to Wednesday, is may conference yung yung teacher namin. Tapos, pumasok kami ngayong Thursday, di ba? Tapos, Friday wala kasi gagamitin yung rooms dahil magkakaroon ng exam. So, kailangan nila ng space for the exam. Ganun. So, kaya wala kami pasok. So, yes, tomorrow is my free day. So, yun. Luluto lang ako ng French fries kasi gusto kong kumain. Tapos, sausaw sa ice cream. Pero wala akong ice cream. Sobrang init guys, 31 degree ulit. Grabe, napaka-init. Sabi nga din ng Polish classmate, sabi niya, init nga, no? Hindi ka rin makapag-enjoy kasi nga sobrang init sa labas. Tapos sabi ko gano'n, oo nga, tsaka ayaw ko ng ganitong init, tapos bibilad ng ganito. Kasi sunog na nga ako, susunog pa ako. Sabi ko, brown na ako, hindi na ako magiging brown, magiging na ako. Sabi niya gano'n, ano ka ba? Ang dami-daming ang gusto maging ganyan ng kulay, tapos ikaw naman, ayaw mo naman ng kulay mo. Sabi niya gano'n sa akin. Sabi ko gano'n, hindi naman, ayaw ko lang gumitim pa kasi okay na tong okay na tong kulay ko ba? Na lang tayo, brown. Kasi pagka nainitan tayo is babalik yung pagkasunog natin talaga, sabi niya gano'n. Dito, alam mo, lahat ng mga klase ko na yun, ayaw niya rin ng kulay niya kasi maputi siya. Sabi niya, gusto niya rin magpaitim. Pero ayaw niya din ng sobrang init kasi nga, syempre, naman, di ba, parang gano'n. Sabi niya, alam mo, ang dami-daming may gusto ng kulay mo. Sabi niya gano'n sa akin. Gusto nila guys ang kulay. Samantalang ang kulay na ito, binubuli. Dito, gusto nila tong kulay ko.
love na love nila ang kulay ko. Gustong gusto nila na wini-wish nila na sana ganito din ang kulay nila sa akin. Sana all. Charot. Ako naman, kung sila wini-wish nila na maging brown sila, ako naman wini-wish ko na sana mapumuti ako. Ganun ba baliktad? Charot. Ganun lang. Share ko lang. Yun lang naman ang sabi. So, yun. Magluto lang ako ng french fries. At yung asawa ko is, tapos sa kanyang, may termin siya ngayon. Or may ano siya ngayon, may appointment. So, pauwi na daw siya. So, hindi ko alam kung ano yung kakainin. Which is, ang dami pa namin dito guys na meat na ginrill namin kahapon. So, matay pa yung iinitin na lang siya. Ang dami namin meat. Tapos, yun, hindi ko alam kung ano. Basta. So, see you later. Sa labas ako ngayon kasi dahil gusto kong kumain ng yung katulad ng ng ice cream tapos sinasawsawan ng French fries na sinasawsawan ng ice cream. So, bibili ako ng ice cream. Charot. Cravings ko talaga ngayon. Kakaiba talaga guys. As in, buntis na ba ako? Charot. So, tapos na ako dun sa Aldi. At ako ngayon ay naglalakad na pa uwi. Pero, dito ako dumaan sa kabilang side. Kasi may puno at hindi masyadong mainit. Sa kabila kasing side is, kalsada. Which is ito naman guys, is the highway. But, may puno. Oh, diba? Walang lilim. Walang init dito sa kabila. Ang bang init sa akin. Nakaharap yung init. Alam niyo namang tayo allergic sa init. Sarap. Ay, naku guys, nakabili ako ng pero ice cream. Hindi yung malaki, yung maliit lang pinili ko. Dati yung pinili namin malaki. Di ba, ang ganda may puno, oh, di ba? Highway to. Yung asawa ko, hindi ko alam kung nasa bahay na ba siya or something like that, or nagda-drive pa rin. Malayo kasi yung niya eh. So, dapat, nung nakaraan kasama kami, pero ngayon hindi kasi nga, ako may pasok. Ay, parang wala pang sasakyan. So, yes. See you guys. So, nasa bahay na ulit ako. Charot. Talagang tumakbo ako sa labas, no? Kasi, gusto kong kumain ng ice cream. Ay, nako po. Ito, bumili ako, oh. Yung maliit lang binili ko dati, yung malaki yung binili namin. Ito, maliit lang kinuha ko. Tapos, nandito na pala guys yung aking french fries. Oo. Grabe yung cravings ko. Ito na lang yung asawa ko eh. Walang problema. Charot. Oh, bumili ako ng ice cream. Hindi naman, oh my God. Charot. Sarap. Ito kayo lagay sa baso. Para hindi naman natin ma-ruin ito. Yan. Kuha lang tayo ng, ayan. Sarap kaya nito guys, vanilla. Kasi hindi naman ako mahilig bumili ng pero noong, siyempre yung aming baby, pagka mahilig sa ganito, pag nandito siya, doon lang din siya nakakakain. Ayan, so yun. So, kain tayo. Oh my God. Ito yung gusto ko guys, yung sinasawsaw na ganito. Diba? Oh my gosh. Sarap. Ewan ko ba? Tsaka gusto ko tong gusto ko nung vanilla ice. Ang sarap-sarap niya. Ewan ko bakit. Basta ang sarap niya. Dati choco, pero ngayon gusto ko to, oh. Tapos pagka umalis kami ng asawa ko, tapos parang nagpapagas siya. Siyempre, di ba may ice cream din doon sa sa gasoline station. Pinabibili ko siya ng ng ice cream na yung vice ice nga, yung white na yung vanilla ice. Sarap. So good. So good. Grabe, ang sarap.
Hi guys. Lumipat ako dito sa balkon para naman maiba. Tsaray. Wala na yung ano dito, araw. Sarap. Kaya hindi tayo papayat nito. Sarap. Sarap.